Ladies and gentlemen, our Miss Universe, Tanya Chinita, with a vital statistics of 45, 32, 36. Ito na, larga. Dahil ang boto natin ay napakalaking importante. Ano yung pinagsabi ko? Eto pala. Sorry na. Dahil ang boto natin ay may malaking epekto. Ano kasi yun? Diba? May mga ganyang patalikod. OOTD reveal. Huh? Sinasabi ko doon, may bilog na hugis itlog. Ang kailangan sa bilog ay simple lang. Itiman, i-shade, loob ng bilog. Top secrets. Kapiling pa rin ang inyong basa princess, DJ, excuse me. DJ Raketera na dumidigay on air. Excuse me, I'm so sorry. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito, eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.